Si Marco Reyes, The Hunger Hunter, ay kilala sa mundo ng social media bilang isang taong walang inuurungang pagkain. Mula sa gumagalaw pang uod sa kakahuyan hanggang sa mga nabubulok na delicacy ng ibang bansa, nalibot na niya to. Ngunit sa likod ng kanyang milyon-milyong subscribers at likers, may isang bagay na laging nagtutulak sa kanya: ang kasakiman sa atensyon. Para kay Marco, ang panganib ay katumbas ng maraming views. Napadpad siya sa Barrio Silim, isang liblib na nayon sa paanan ng bundok mapanglaw na hindi man lang makita sa digital maps. Ayon sa mga sabi-sabi, dito matatagpuan ang pinakamasarap na karne sa buong kapuluan. Pagbaba ni Marco sa kanyang sasakyan, bumungad sa kanya ang isang payapang komunidad. Ang hangin ay amoy sariwang damo at may halimuyak ng tila nilagang luya. Agad siyang sinalubong ng isang pamilya. Si Mang Tasio, ang asawang si Aling Maria, at ang kanilang anak na si Lita. "Eksakto ang dating mo, iho," naangiting wika ni Aling Maria. Ang kanyang mga mata ay tila nagniningning sa tuwa, o marahil ay pananabik. "Kasalukuyan kaming nagluluto para sa pagbubukas ng aming munting kainan para sa mga turista." Inilabas ni Marco ang kanyang high-end camera. "Oo guys, nandito na tayo sa dulo ng mundo. Titikman natin ang sinasabi nilang pinakamasarap na karne. Tignan niyo yung kulay napakapula. Mukhang napakasariwa." Itinapat niya ang lente sa isang malaking talyase kung saan kumukulo ang isang malapot at mapulang sarsa. Ang karne ay maputi-puti na may manilaw-nilaw na taba. Ngunit ang hibla nito ay kakaiba. Masyadong pino para sa baboy. Masyadong malambot para sa baka. Umupo si Marco sa hapagkainan na gawa sa kawayan. Inihain sa kanyang isang malaking mangkok ng sinigang. Sa bawat subo ni Marco, tila sumasayaw ang kanyang mga panlasa. Ang tamis ay nanunuot. Ang texture ng karne ay tila natutunaw sa dila. Ngunit may kakaibang lansa na humahabol sa dulo ng bawat paglunok niya. "Grabe guys, hindi ko ma-explain," sabi ni Marco habang nakatutok ang kamera sa kanyang muka. "Para siyang manok na may halong usa pero may tamis na parang gatas. This is the best thing I ever taste." Habang busy si Marco sa pag-vlog, hindi niya napapansin ang palitan ng tingin ng pamilya. Si Mang Tasio ay dahan-dahang naglalakad sa likuran niya, tinitignan ang kanyang leeg. Si Lita naman ay tahimik na nagliligpit ng mga kutsilyong kasing talas ng labaha sa gilid. "Saan niyo po kinukuha ang karning to, Mang Tasio?" tanong ni Marco, sabay punas ng sarsa sa kanyang labi. "Kailangan itong malaman ng mundo kung magiging hit ang restaurant niyo." Tumawa ng mahina si Mang Tasio. "Ang karning yan? Nako Marco, yan ay nanggagaling sa mga taong kusang dumarating sa amin. Mga taong tulad mong mahilig maghanap ng kakaiba." Tumigil si Marco sa pagnguya. May kung anong lamig ang gumapang sa kanyang likuran. Sinubukan niyang ibaba ang kanyang kamera, ngunit napansin niyang ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Sa screen ng kanyang kamera na may night vision filter, napansin niya ang isang bagay na hindi nakikita ng kanyang mga mata. Sa refleksyon ng salamin sa likuran ni Aling Maria, hindi tao ang nakatayo. Ang nakita niya ay isang nilalang na putol ang katawan. May mahabang dila at mga matang kasing pula ng sarsang kanyang kinakain. Tumingin siya sa kanyang plato. Doon, sa ilalim ng isang pirasong karne, may nakita siyang isang maliit at matigas na bagay. Isang kuko. Kuko ng tao na may bakas pa ng asul na nail polish. Katulad ng kulay na suot ng kanyang nawawalang research assistant na nauna sa kanya sa baryong yun noong nakaraang linggo. "Masarap ta, Marco?" tanong ni Lita, na ngayon ay nasa tabi na niya. Ang boses nito ay hindi na malambing,
Ito ay tila gasgas na bakal na kinakalos sa semento. Sinubukan ni Marco na tumayo, ngunit ang kanyang mga binti ay tila naging halaya. Napagtanto niyan ang pampalasa sa pagkain yun ay may halong pampatulog. Ang kasakiman niya sa paggawa ng content ang nagdala sa kanya sa sarili niyang katayan. Alam mo, Simula ni Aling Maria habang hinahasa ang isang mahabang itak. napakahirap maghanap ng pagkain sa panahon ngayon. Ang mga tao sa bayan, puno ng kemikal ang katawan eh. Pero kayong mga turista, malilinis, masusustansya. Naiyak si Marco. Ang kamera na dati ay sandata niya para sa kasikatan ay naging saksi na lamang sa kanyang huling sandali. Parang awa niyo na. Ibibigay ko ang lahat ng pera ko. Ang channel ko. Wag lang to. Umiling si Mang Tasyo. Hindi namin kailangan ng pera mo, Marco eh. Kailangan namin ang iyong kwento. Sa tulong ng iyong video na may iwan dito, mas marami pang turista ang darating. Ang iyong kasakiman ang magsisilbing pain para sa aming susunod na hapunan. Sa huling sandali ng recording, makikita ang mukha ni Marco na puno ng pagsisisi. Napagtanto niya na sa paghahanap niya ng exotic at kakaiba, siya mismo ang naging putahe sa mesa ng mga nilalang na matagal nang kinalimutan ng sibilisasyon. Ang Baryo Silim ay nanatiling tahimik. Kinabukasan, isang bagong post ang lumitaw sa page ni Marco. Isang picture ng isang masarap na ulam na may caption na the best food is worth dying for. Come to Baryo Silim. Ang post ay umani ng libo-libong shares at comment. Marami ang nagtanong ng direksyon. Marami ang nagnais na makatikim ng misteryosong karne. At sa gitna ng kadiliman ng gabi, ang pamilya sa Baryo Silim ay muling naghanda ng mesa. Naghihintay sa susunod na biktima na dala ng sarili nilang kuryosidad.